camera, man. Di ba umupo ka na? Masakit na ulit yung heart. Fruit salad, babe. Daddy, Daddy. Fruit salad. Ate, gusto mo salad? Ay, sorry. Don't make him hold that. Sorry. They don't know salad. Yeah. Real salad. The chicken. Ay, gusto sumakay. Okay, hold on. Ang tamad-tamad mo, baby. Hold on. He's gonna fall and bust his face. It's gonna be hilarious. Matumba yan na. Hawakan mo lang sa likod. Ella! Ang ganda na lalagay ko sa ano yun. Nakita ka pala sa video. Sumusubsob. Come, da. Ay, Ross. Yeah, come, da. Okay na lang, anak ko yan. May iyak yan. Hindi yan. Ay, buko. Da. Christian na, huwag kang mabuka. Salad. Wala picture ka naman. Buku salad. Ay, bakit mo naman tinanggal? Pipicturan ko siya. Iyak ni. Y'all don't know chicken Caesar salad. Oy, dali na, once lang. Yan lang. Daiki! Ian. Iyan. Ay, sano? Ayaw eh. Sa'yo eh. Yay! Okay, yung mga Ian. nasita. Selfish mo naman. Sabi ko nga, iiyak na siya eh. Asan na yung cover nito? Ang puwit ni Rose. Ang puwit mo. Ay, sabi ko nga sa'yo, iiyak na yun. Hindi ko tinanggal. Pinalo pa ako ng kutsara, be. Hindi na, ganun na siya. Hawak pa naman yung kutsara. Oh, thank you. Thank you. Ella. Dance. Yeah, dance. Okay, dance. Buko salad. Bete na mo. Dance. Iiyak na naman kapatid mo nito. Oh, may bukay siya. Can't play the game with Oh, he's gonna be mad when he goes home and he doesn't have all these cool toys. Dance. We gotta buy him more toys tomorrow. That's why. Hopefully Jay. it's tax No, refund. this one is from, That actually funds like sa lola mo po. Sa Ano mga to, buko o ano? Sa lolo. Sa lolo, oh. Yung ano? It's a very hard May mga ano yan eh, may mga toys dito, oh. I asked my mom to send bigger toys, like more interactive. Not yet, because it's not The even white Yeah, but whenever he grows into it, it'll already be there. Be ano Instead to? of having to wait for it. does it make a little extra don't have on penny.